Good morning, guys! Happy Monday! Meron kaming sitwasyon. Magluluto ako nung salmon na may... ano yun? Paksiw na salmon na ginataanan. Ano na? Ginataang paksiw na salmon. Pero wala yung bok choy. Nawala. Ako, di tanood, tapos basura. Guys, bumili ako ng bok choy nung nagpunta kami ni Mark sa SM. Nawala na sa fridge. Meron na ako dito. Eggplant at saka ito. Tapos meron na din akong ginger. Meron na din ako nito. Garlic. Wala yung bok choy. Makamatag, gula to. Baka may bok choy sa ano, dun sa... Dira, te. Tabat sa tissue. Wala, may... Green dia. Yung inisip nila baka natapon daw. Guys, ito na guys. Nandito na yung salmon. Meron tayong ginger, garlic, onion. Dito yung ating talong at saka green chili. Tapos nandito din ating sugar. Yung gata natin, tingnan nyo naman yung gata. Kailangan pa natin yung gatain. Hindi ko alam paano yan. Pero mamaya pa naman kasi yan. So, lagay na natin lahat. Ihalo-halo lang guys. Ginger. Maraming ginger. Kay Lyra to ha. Lyra to na recipe. Sarap nito. Yung fish cubes din. Hinihintay ko pa. Bumili ng bok choy. Nagpabili kami ng bok choy kasi hindi natin alam kung nasaan na siya. Tapos yung talong at saka kunti lang yung talong do. Kasi may mga sira naman yung talong. Uy, so kinuha-kuha. Tatlo to. Tatlong maliliit. Kunti lang yung talong. Okay guys, nilagyan ko na ng pepper. Wala kaming pamintang buos. Yung nilagay ko is yung cracked pepper. Ito ay grind pala. Grind black peppercorn. Tapos naglagay ako ng sugar, brown sugar at saka asin. Now, pang malakasang suka. Patay ka. Yan guys. Templado na yan. So, lagyan natin dito suka. Tapos maglagay tayo ng tubig at saka oil. Ito na ang itsura guys. Hindi bok choy kasi nawala yung bok choy. Sino kaya nagkuha ng bok choy do? Pero ano, pechay. Okay na yan. Lagyan na natin ng gata. Napadami yung gata. Si mama yung nagata nito eh. Lagyan na natin guys. Kamay at saka tubig. Kanya na siguro no? Yan natin mamaya. Hindi yan hinahalo eh. Yan lang yan. Hayaan na muna natin yan. Tapos na guys. Iba yung itsura kasi yung salmon. Hindi naman pink. Pero okay lang yan. Kain tayo! Rice is life. Kain. Kain tayo guys. Breakfast. Paksi agad. Yung ano gata, hindi siya ganun ka. Medyo malabnaw siya kasi napadami yung lagay ko ng tubig. Si mama yung nagaganyan-ganyan eh. Masin? Hindi ba? Masin. Si Dan, kumain na ng cereal. Nandun na sa labas guys. Just fish. Okay yun sa kanya, pero matapos na siya kumain. I-try mo. Umok na? Try. Sige, try mo. Rice yan? Ang sarap ng rice soup. Sarap ng rice na. Buang. Gilian. Ang sabaw. Ako na ba kayo gasto niya? Lami, te. Lami? Yeah. Kung ano ba ka na bitang? Yun. Salty niya. Medyo Sour. sour. Halang-halang. Okay. Very good. Na, tanan. Uglain lang dahil isda niya. Ingon na na. Feeling ako, pwede lang. Lain ang Pwede salmon man. Pero ang salmon. Lain ang salmon na. Kabaw ka ang sila yan salmon, te. Milk sa ko. Butter. Dili, frisco. Ano, medyo matigas yung salmon, guys. Feeling ako, te, cook na ni. Yung fresh talaga na salmon sauce, nagme-melt talaga. Nagme-melt sa, ito, iba. Hindi ka dito fresh. Madagang isda niya. Frozen ko. Kahit na ano siguro man, no? Kung isda na ano lang. Fresh? Uli mo. Iba ang lasa, guys. Hindi kasi fresh yung salmon. Yung sabaw, okay. Pero yung salmon matigas. Kasi parang luto na ata to. Hindi ko maintindihan. Kasi yung salmon na fresh, pag niluto mo dito, nagme-melt talaga sa Na. Nagme-melt sa bibig ba?
Ito iba, matigas man. Pero okay lang yung sabaw. Tapos yung talong, masarap yung talong. Tapos ang dami ko pa naman biniling salmon. 6, Diyos. Meron pang 2 dun. Spanish bread na yan. Spanish. Sabi kita na lang kainin ko eh. Ayaw ko siya eh. Kay mama na. Punta ka na sa Australia, dun kita patikimin. Sarap dun. Hindi naman kasi madaling maghanap ng salmon dito. Tapos baka wala talagang fresh salmon dito. Mura. No, wala no. Wala nga. Mag-Spanish bread na lang kayo. Pila mang kilo ani? Hindi ko alam. Kuha na. Lain ang Ayan. Hindi ko na alam. Magkano ba yung nabayaran ko niyan? Ito, magkano Spanish bread? 5. 5 lang? Okay na. Mura lang yun. Guys, kakatapos ko lang maligo. I-try natin yung steamer. So, ito yon. Nabili ko siya sa Amazon. Siguro mga 100 plus. Siguro mga 120 including shipping or maybe more. Kasi parang yung shipping ata nito medyo mahal, $19. Tapos 100 plus na siya. Siguro mga 130, 140, ganun. Hindi ko sure. I-leave ko yung link sa description box. Ito yung Per Steam World's Best Steamers. The Elite Travel Steamer. Nagbabasa-basa ako ng mga review. And siya, hindi siya yung pinakamura kasi maraming mura na options dun, guys. Meron nga tag $20 lang. Pero, ito kasi, yung pinakamagaganda yung review. So, siya yung binili ko and maganda din daw siya pang travel. At saka yung iba, binili siya mainly for travel. Tapos, kahit na hindi na sila nagta-travel, ginagamit pa din nila sa bahay kasi sobrang gustong-gusto daw nila. Yun yung nabasa ko sa review. So, sabi ko, might as well. Oh, okay. So, in the box, meron tayong bag ng steamer. Perfect. Para hindi na natin siya ilagay sa box lagi. And meron tayong and then, ito na yung actual steamer, guys. Uy, hindi siya ganun kalaki, ha? Which is good. Handheld steamer siya. Ganun. So, patayo siya. Kailangan ko pa pala basahin. Magsusuot kasi ako ng dress, tapos medyo wrinkly siya. So, yan yung isi-steam ko. Hindi naman complicated. Meron lang siya nito. Yan. 4 na paperwork. Yung iba nga, parang hindi na naman to kailangan. Carefully follow the directions below and read the manual. Do not exceed the maximum fill line indicated on the water tank. Okay. Doing so will cause per steam to boil over. Agoy. Per steam is designed to steam clothes that are hanging up, not lying flat. Okay. So, kailangan ko siya i-hang. Keep it upright at all times while steaming. So, dapat ganyan lang talaga siya while steaming. Never turn per steam upside down. Okay. Hot water left in the reservoir can leak and burn your skin. Okay. Sa Australia, ano ko to? Nabili? Amazon. Pero hindi naman to Australia. Ibang ano naman to? Ibang country naman to. Ang blurry nyo, guys. Blurry nyo. Pero yan. Kailangan ko na adapter. Butin lang may dala ko international adapter. Yun yung gamitin natin. Pero, i-fill muna natin siya ng tubig. Kunti lang yung lagayan niya ng tubig. Hindi naman ganun kadami. Pero baka hindi mo na din naman kailangan ng sobrang dami. So guys, ito na siya. I-on lang natin. Parang magbubul. Did it have to warm up first? I think so, yeah. I think it's warming up. Kailangan i-hang nyo yung clothes, ha? Kailangan pa upright, hindi pa ganun. So, okay. I can hear it now. Okay. It's boiling. Can you see it? Yeah. Is it steaming? Oh, Yep, steaming. perfect. Oh, nice. Okay. Oh, that's nice. Look at that. Is it working? Yeah, it's working. Look at the wrinkles. Try doing it a little bit slower. Can you see it working or not really? It's working. Here, this is the very wrinkly part. See, it works. Works mo lang. Guys, I am getting ready. Malapit na mag-12. Pupunta kami sa city ata kami pupunta. We will just do
konting shopping para sa Noche Buena, guys. Tapos ano din, parang bibili ata ng chair si Miss. Dining chair ba? Straight ko lang yung buhok ko. Yung gamit ko ngayon is yung cream silk. Napapansin ko na kapag yung gamit ko is yung usual na shampoo at conditioner ko, yung Grow Long, sobrang tigas ng buhok ko. Tapos, hindi siya smooth. So, nag-cream silk na lang ako. Walang shampoo. Puro lang cream silk. Kasi kapag dito, araw-araw ko binabasa yung buhok ko eh. Hindi kaya ko hindi basain kasi napaka-humid. Nagiging flat agad yung buhok ko. Yan, nipis pa naman ang buhok ko. Kailangan talaga siya iligo. Guys, ito na lahat. Nakuha na ni Dan yung kanya. Miss! Parang meron kang para sa'yo dito. Oh! Miss! Hindi, anak ko niyo mo. Paraan sa naging sa nag-brown. Kung pinakuha. Pagtuon mo ko ito eh. Sige. So big! Ano man yan? Ito kay Mama, Teddy Blake. Teddy Blake kay Mama. Asa si Mama? Mama, ate. Ma! Happy to take. Ito, may swimsuit na si Mama, guys. Ma, okay ka sulat Ito, na. Ma! Ma! Ito din. Thank you! Dami nito. That red one's nice. Mama! Very Good, Bounty! Ang lemon Blake! Dara man, hindi ka naman. Sakto rin mo. Ito pala yung inaantay ni Mama. Pinaka-importante ang laman nito. Kani mo, imuha ni Miss. Balas. That's mine! Thank you. Ito daw. Kani bo, imuha po ni. Kurang ka. Mama? Kama, imuha? Ako. Sakto Very rin. good. Thank you. Asa na kurang pa yan eh? Ito man, New Year. Decide ka ma. Baka naman yan. Oh, dress. Ayan. Nataas pa sa taas. Oh, mamo. Kaya babagay na yung dress ba? Mag-dress is here. Damo gid eh. Damo gid. Damo gid eh. Para yung party ni Mama. Tara pa. Birthday ni Mama ngayon eh. Oh, tara pa Boracay. Di na pa eh. Yung buko ngayon. Kaubo eh. Very good. Tambak. Ano gid na yan? Kung sa may ko na nila, sapaw. Okay. That's a nice one. That white one. Yes. Kahit yung mga pabuti. T-shirt niya ni Games. Unang ulit. Tuhan malagi kayo ni. Okay kayo. Tara, Boracay. Oh, dress. Ang kita ko, grabe. Uy, mukha mo din. Muna sa itong diet din. Dress. Dali ba? I hope you like yellow. Unang kagat. Unang kagat. Mo, nice ka naman. Busog na busog. Nice. Ako, ano ko na. Yes. Nakapag-presyo. Ma! Kana, okay na. Hindi mag-dress na. Taas. Taas. Okay na ka? Okay, mag-dress pa. You're good. You good? Thank you very much. You Daniel, can go. Thank you. Kaya na kayo. Okay, isang pita ka. Dagyan ka man eh. There's some more? No more. Ano? Mga chinelas naman. Habayanas. Oh. Kanino? Sino yung 37-38? Si Vivian at saka si Mar. Mar? Ako ba nagibagay before ko? 37. Oo nga. 39-40. Papi. Marla. 37-38. 39-40. Papi at saka Mar. Marvin at saka Mar. Oh, dinalabi ako to miss. Yung miniso na ganyan. Baka siya yung kay Mama. Kel, asa inyo anyway? Pili na kayo. Tambak na. Buhay mo, Ken. Tambak na. Kaya gawin mo na ang aking gawin. Buhay mo, Kel. Dark mo yun. Ano doon? Should we go through the clothes? Or... Dito na kami sa car, guys. Buddy boy. Okay? Grumpy siya. Mark is grumpy, babe. Come on, Grumpy. Yeah. He's grumpy. Sisiyoy. Punta kami guys
sa ano guys, bibili siya ng chair, dining chair. Di ba, miss? Bili tayo ng chair. Traffic guys, nasta kami sa traffic. Stoplight din kasi. Pero dito na kami sa city. What do you wanna eat today, babe? Yeah, in a masal? What? In a masal? Mang inasal? Inamasal? Level 2. Oh, Inay, careful, babe. Dito na kami sa Gaisano, guys. My gosh, parking. Ay, mag-withdraw kami. Pero nakahanap na kami ng parking. Dito ba? Hanap na sila ng chair para sa dining. 1,500. Tsaka. Uy, naman diri daghan. Asa man mo nangita? Diri, ura ka chair, diri. Na, diri, una. Diyan lang kayo. And it's like a present. It's a present for the family. Char. No, but if you spend a little bit cheaper, you won't feel as happy. Oh, da. Patay ka, miss. Napasubo na ata si miss. It is really nice. Maganda siya, guys. This looks like our 3,000 plus yung 3,500 yung isa. So 6 ka ba? Alam na, buka. No, we'll just buy one. Just one chair. Sometimes one other chair. Just for Danny Boy. Kani, miss? Yeah, because this is our table now. Black. Ito kasi yung table namin ngayon, guys. Tingnan nyo, ang ganda tingnan. Gusto bumili ni Dan ito, oh. Meron na siya nakuha ang isa kanina, kaya lang parang may ano. Dumi-dumi, guys. Lahat ang dumi. Which one's better? This one's alright. Sige. That's it? Do you wanna look around? Wow, yellow. Dito kami sa dim sum, guys. Sobrang busy. Grabe. Dito na kami, guys. Diyos ko, nanggaling kami sa mga inasal kasi gusto sana ni Dan ng mga inasal. Sobrang daming tao. Grabe. Eh, nagpunta kami sa Jollibee. Wala. Sobra ding daming tao. So, dito kami sa dim sum. What do you think? Yeah? Bumili kami ng, kasi wala, hindi available yung lahat ng meals nila. Bumili kami ng meal for 4, para sa kanilang 4. And yung akin yung meal 1, ito lang. Guys, meron siyang pork. Pero okay lang yan. Hindi tayo pwede maging choosy. Can I try this? Thank you. Dito na pala kami sa grocery, guys. Ang busy-busy. Nakabili kami ng belt ni Papa kanina. Tapos ngayon grocery na. Ito na ang laman natin grocery. Papi. Beef loaf? Basta share dito. Oy. Ayan, sudah diplo. Naghanap ako ng growers man nuts. Boy, Ang dami na nakuha ni Papa, guys, oh. 1, 2. Danggit. May siya danggit. Ano yan? Pusit. Ito. Pusit na naman. Pusit. Pusit. Wow. Pusit. Yan. Coffee. Para kay Papa to, guys. Merong pang leche flan. Asan to sa ilalim? At saka pang spaghetti. Kailangan natin hotdog at saka beef. May Moscato, guys. Hardee's. Miss, asan na to siya? Kani, oh, lami ni. Sweet and fruity. Wala nilain, maura na. Maura siguro na, guys. Moscato. More? Oh, yellowtail. How much is yellowtail, babe? That's alright. You want to get it? No, but how much? How much is it? Oh, Queen Adelaide. Did you see that? We're alone now. So that one's Queen. That one's 500. Probably be about 500 as well. Queen Adelaide is only at 284. Let's get Queen Adelaide. What is it? Is it sparkling? Or dry? Do you want sparkling or dry? Sparkling is fine. Is there a sparkling one? I don't know. What's up there? They're all wine. Kani Miss Ona, yellowtail na si Queen Adelaide. Hindi na. Moscato, lami mo na. Dito na kami sa ano, guys, pila. Tingnan nyo naman ang haba ng pila. Ang daming tao, grabe. Are you okay? Nakahanap ako ng Moscato. Tapos nung nakuha ko na yung isa, kasi dalawa sanang ganito yung bibilhin ko, yung Queen Adelaide. Nakita ako nito.
Moscato siya guys na peach. Ayan siya oh. Wala ding vanilla extract. Bahala na yan uy. Sige, move tayo konti. Okay. Guys, bahay na kami. Kakarating lang. My gosh, so long day. How much are the chicken sticks too? Pila ang chicken dira sa tapat? 190? 190. Ito na yung mga grocery, guys. Pasilip. Bumili ako nito kasi si mama, yung strainer na binili ko na para sa akin, ginamit niya, sabi niya. Okay lang naman gamitin niya, pero sabi niya wala daw siyang kanya. O, diba? Bumili tayo ng ganyan. Lianera. 3 to. And then, marami tayo yung pinakita ko sa inyo kanina. Diyos ko, ang dami talagang dried fish. Kung ano-ano klase. Tapos ito kay Miss Tuay. Para daw sa bread niya. Dito pa talaga bumili. Straw din. Dito din bumili ng straw. Ang mahal ng straw doon. Oy, dito lang talaga. Nakakaloka. Tapos merong mga, ayan, mga dried fish yan guys. Tapos mga disposable cutlery para sa Pasko. Ayan, disposable cutlery. Ito para to sa pasta. Pang drain sa pasta ba. Tapos, ano pa dito? Wala na bang basa dito? Baka may basa dito ha. I-separate natin yung sayo pa. Yung kay Papa, i-separate natin. Marami dito yung para kay Papa at saka kay Marlon. Ito, excited ako dito, do. Lagyan na natin to sa fridge, miss. Arbor Mist Moscato Peach. I'll let you guys know kung okay siya. And then, meron tayong Queen Adelaide. Nakakaloka talaga siya. Yan yung pinakamura. 200 plus lang yan. Ito, 300 plus. Tingnan natin yan. Adelaide. Ito mga sauce sa lechon. 2 Mang Tomas na siga. Hot and spicy. Palit ng favorite beer ba? At saka, UFC na banana ketchup. Mars. Bumili ako ng mushroom kasi lalagyan ko ng mushroom yung spaghetti. Tapos ito mga dilata kay Papi na to. Ala, yung butter mo, miss, ilagay mo sa agoy. Uy, nagdilita na nga. Yung butter ni miss. Ano pa yung nandito na atin? Yung iba kasi kay Papa eh. Ayan, pang leche flan, magli-leche flan ako guys. Isang set lang pala to. Alam nyo, walang vanilla extract. So ito lahat kay Papi. Yung mga coffee kay Papi. Tapos ito pang spaghetti. I-separate natin. Assemble nila yung chair na binili ni Miss guys. Ito yung binili ni Miss ay 6 na ganyan. So isang box, 2. Assemble yan nila. Mga ilang oras na tayo, miss? Mga 1 hour and a half. Mga 1 hour and 30 minutes, guys. Nakatapos kami ng 2. Tapos yung isa, giwang-giwang. So, isa lang talaga natapos namin na tama. Hindi pa kami tapos. Meron pang 4. Guys, tagay kami ni miss. May problema kami. Problema ka? Wala din? Ikaw pa, may problema ka pa? Dami. Mimado kayo sa papay, maging stress mo na ako. Anong problema mo pa? Tambok ng tiyan mo? Uy, wala. Hindi pa ako nakailo. Okay, di mo na makain sa daghan. Oh, wow. Yun, kay Miss first. Akin ito, yung pangalawa. Bumili kasi lumabas kami ni Dan. Bumili kami ng growers sa 7-Eleven and he got a drink. What drink did he get? Vitamin Boost drink. I do And great. sabi ko, nagjo-joke lang naman ako. Sabi ko, labas ang beer. Nilabas man ni Wiwin. Chocolate as well. Tapos inopen pa. Di want chocolate? Sige, go! Ate, small beer for Dad. Oh, no, don't want to be. No, don't want to be. No, I'm not drinking it. Hindi siya. Naglabas na si Wiwin ng beer, guys. Para kay Dan daw. Which chocolate? Are you getting either Cece's Roses or this chocolate almonds? Ay, chocolateada niya. Up to you. What do you want? Do you want this? You choose. We got this. Guys, ito pala yung binili namin na speaker sa Miniso. Smile. Parang 4 ata to. Hala, happy.
Ita-try ni Mark. Ita-try niya. Mura lang to eh. $15. Yung naka 50% off. Sa Melbourne natin binili. Sa Melbourne binili. Complete yung taste. Ayan. Ayan. Ganda ha. Uy, i-feel mo, miss. I-feel mo. Bada. Ganda. Kung maling ka ito ganyan yung gusto ko nindot. Guys, tingnan nyo naman to. May pa-milk tea sila sa... Okay, thank you. Thank you. Thank you. Sure ka you. Happy... Okay. Happy 800k of Merry Christmas. Thank you, guys. Charm. Oh, shit! Na may shout out. Ganun. Karen Ikoy. Hi, Karen Ikoy. Hello. Business to nila. Business to nila pero hindi pa open. Mag-open. Kailan? Oo nga. Soon. Next year. Oo, next year. Milk tea. Anong pangalan? Anong pangalan? Shazam? Yeah. The Shazam, guys. Milk tea. Tatry natin yan. Thank you. Yay! Thank you. Salamat. Guys, tapos na ang aming inuman. Kay Miss na yung last na tagay. Ang dami yung tagay niya. Yung kay Miss, ganito kadami. Yung akin, sobrang ganti lang yan. Ganyan tayo eh. Si Papa, kinuha yung isang ganito. Hiningi niya. Yung plano ko sana dito, Kili, pag-giveaway kapag nagpalaro sa mga bata. Pag nagpalaro, halakil, mag-ano tayo rin. Yung ano, Yung ano, te? pera o kahon. Maganon ba? Mag-offer ka, 20 pesos, pera o kahon. Yang isudat sa kahon ito. Ano ka ka-online? Ikaw na lang sa in. Tagpila man eh. $15 lang. Pila mo ng $15. Magkano yung $15? It's like 450 something. Oh, ana. Tato limit, 1,000. 1,000 na pag limit. Pera o kahon, sige, pili. 25 na itong material nila. Ito ah. Kaya nga, sige. Photos na daan? Oo, ilagay lang sa kahon. Hindi mo na siya makita kung pwede hindi photos kaya. Oo, no, maganda no. Ano pa idea? Sige. Meron pa ilan natira na Ate, to? ang ganahan ako kayo, mag-blindfold sila and then mag-pick up lang man niya. Bunot pera, sige, sige. Yun din. Ay! Bata, tara. Oh, pwede din. Ito? No, Kana sa bunot-bunot. Ah, bunot-bunot pera. Bago. Magsisimbang gabi pa kami bukas, guys. Late na, nandito pa din ko. Okay lang yan. Last na bukas. Tapos matutulog lang tayo after. Ano? Tapos na yung cheers! After how many hours? Maganda siya, oy. Maganda siya. In fairness. Hindi na yung plastic ba? Kasi yung plastic do, parang, ay, konting ano lang ni Danny Boy. Konting galaw lang. Parang masisira na. Ito maganda. Matibay. Mahal, pero matibay. Galing talaga ni Miss dito. Alam nyo ba, guys? Bumili ako ng prepaid wifi sa Globe. Kasi nga, diba, ang problema natin sa internet, kasi dalawa na kami nag-upload. Laging yung kay Miss yung napaprioritize. Hindi ko alam. Kahit na nauna ako mag-upload, yung sa kanya pa rin yung napaprioritize. Parang may budol siya na ginagawa. Pero bumili ako ng prepaid wifi dun sa sa Kaysano kanina. From 1,429, I think, naging 1,299. Tapos, meron siyang free 10 gigabytes. Now, kinonect ko na siya. Biglang, walang upload speed. Zero upload speed. Yung download speed is 3 point something. Hindi ko naman kasi kailangan yung download speed. Kasi kailangan ko lang talaga maka-upload ako ng video. Para talaga sa Vlogmas. Push talaga natin yung Vlogmas. Wala siyang upload speed. Buti na lang hindi na nag-upload si May. So, I'm currently using the home internet right now. Yung wifi ng home internet. Pero si Mark, he's trying to fix it for me, guys. Ginagawa ni Mark ng paraan. So, kapag nag-work dyan, Kel, anong gagawin mo? Ganyan ka na lang, Kel. Tataas mo ng ganyan lagi habang nag-upload ako, Kel. Naghahanap siya ng lugar, guys. Yan yung prepaid wifi. Zero yung upload speed. Nakakaloka naman, oy. Higtan na dara? Ha? Tanta na dara. Ansa? Higtan. Higtan? Ay, okay, dira. Malaman mo yung upload speed, Kel? Ano yung upload speed? Mabagal, Kel. Kung gusto mo, doon sa Akya. Ano? 1 point something? Same lang sa atin. Yung ano ko lang naman, para
iba na kami ni Miss. Sa kanya na talaga yung home internet, sa akin yan. Kasi kapag nag-share kami, sa kanya yung inuuna talaga. Yes, talaga. Nakadalawang upload na siya. Ako, hindi pa din tapos yung isa. Nakakaloka, nakadalawang upload na siya. Kakarating niya lang, nakadalawang upload na. Ako, wala pang isa. Hindi pa natapos. Doon kaya sa taas, try natin. Mas mataas doon. Sa labas ng kwarto ba? Wala, ang galing naman. Check mo sa phone mo. Galing-galing talaga ni Makil. Oh my goodness. Sige na, Kil. Oh, ang galing. Galing mong sumaya. Galing mong gumalaw. Number siya 3. Galing talaga. Yung upload speed? Hala, try natin sa taas, Kil. Agoy. 3%. Huwag kang ano dyan, maingit dyan. 3% at 3 point something ang upload speed. Home internet, 0.8. 0.8. Sige na, Kil, sa taas daw kasi mahirapan ka naman dyan. Ganyan ka na lang lagi. Uy, alam nyo, kailangan natin i-go through yung mga damit. I-go through ko na nga lang ngayon. Kasi nga damit eh. Marami pang damit dito para sa Pili mga mo bayaran boys. ka na sa ate ka na sa... 1299 Mark! Dili, baka itong promo sa kabuhan ba? Yung isang buwan, 100 gigabytes, 149, 14? Tapos 65 gigabytes, 999. Kaya no, okay lang. I-go through ko yung ano ha. Okay na, taas. Sige, try natin sa skill. Oh, ang galing. Win. Pili kayo ng kulay. Asa tayo mong lista sa konti? Ano? Ito Wiwin at na-separate ko na yan kay Papa at saka kay Marlon kasi small. Ito kay Wiwin at saka kay Mark ito. Ito mga shorts na to. Asa para ka Wiwin? Kawiwin is blue. Okay. Kamar. Ayaw na pumili, guys. Wait sa ha? Kamark is red. Wait. Ito mga swimming shorts. Oh, bura. Wow! Okay. Ito, pareho. Anong kulay? Kamar. Ito na naman sa'yo. Kamark is blue. Ayan. Kami ba? Kami na pumili. May Hindi na naman din May natin pinapamili tatandaan. naman si ate. Dali na natin mga Okay, pili. Kamark is that one. Pili, Win. Bili ka sa mo. Ito sa That one, akin. Kamark. Pineapple kakil. Kay Wiwin, red. Ito, kayo pumili talaga. Kailangan kayo pumili. Hoy, sige, pili ng dalawa. Stingray. Red Kamark. Red mo again? Kani? Or kani cheap? Chingan, paminawa. How about you? Which one for Wiwin? Ask which one he likes, and I got two. I got two of those. So Sa imo which one do you like? I got two of Pili this. ako sa akin. Ay, nga ni Sansidan. Kawiwin is blue. Duha ani ka na. Blue Blue and and white? red. Blue and red. Cactus kangil. I've got those two. Cactus. I got the cactus. Pineapple. Ah! Pineapple and cactus. You got cactus and chili. Chili, yeah. So Mark got cactus, you didn't get chili. What else do we have? Oh, shorts. I think these are for Marlon because this is 32. Pink for Marlon. No, 32. These are all for Marlon. Sit down. Do you get Marlon swimming shorts as well? These are for Marlon, yeah, and he's got some swimming shorts as well. And Poppy's got shorts as well here. And then, what else do we have? Oh, tops. This is gonna be tricky. Ako yung pipili guys. Wait sa. Extra small, For extra the small. For the way. Small. Look, di gagana na po. Ang daming How much clothes did you bring? Goods ni ate. I don't know, babe. Bloody hell, no wonder it was so heavy. God. Relief goods. I had like 6 kilos out of 30 on there. Ang dami talaga. You got what heaps. When we go shopping, I don't really go shopping for myself anymore. Just go Ate. shopping for them. Next year, some of the clothes. This is wear. Fila. Oh, I think that fit. That would fit Poppy. Fila, Really? nice natin Fila for a puppy. It was on sale. Extra small. That California one's good. Yeah, that California. I like one's that California good. one. California. Okay. Pink for Marlon. We've got extra smalls here. Wait, let's. Do you like? Wait, sa ha? Tabangi kong pili, Miss Bill. Best.
Ipagawas. Who got the prawns one? Marlon. Marlon? Okay. Yeah. So good. Manate, Marlon na tanan? Yeah, Marlon here. How about Papi? Papi here. Where's Poppy at the moment? Sleeping? Yeah. And the jobs as well. We need to decide which one's for Papi and for Marlon. Asa mas bagay ni Marlon kamo laki magid. I think Marlon like the bright colours. Kani bright Wouldn't color makit ani ha kuan ani na. Papi and Anahan color. color makit ana orange. Papi na may color, ka Marlon yung black. What about the other? Oh, ka hats as well. Win? A. I thought that was for Poppy the A. But, is the name? Huh? Okay. Yeah. Okay. Or this one blue. Nalang lagi nga nila. Nalang kay nga ano square no. Square man yung gusto. Ay, maroon. Matagis pa pa na. Si Marlon, gano'n si Marlon. Ako, ganun Kanina? Oo nga. Sige, sa Gawin yan. So, try daw na win. Guys, late na guys. Magsi-skincare lang ako tapos natutulog na kami. Siguro may ilang oras pa kaming agoy. 12:30 na. Gigising siguro kami ng mga alas 3 kasi alas 4 yung misa. Anyway, yun na yung vlog. Sana nagustuhan nyo guys. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye. Good night.